paano magiging sweet yung isang lalaki? Kasi syempre, wish pa rin siya, nag-hope na magiging sweet yung kanyang partner. Paano kaya? Na kapag hindi mo love language yun, napipilit mo kaya? Try mo pagdating niya, naka-two-piece ka lang, mga Ang gano'n. ito? Oo, two-piece? Hindi, tingin ko kailangan yung pag-usapan na ito yung love language ko. Di ba? Kung kaya mo, So, pa rin, usap pa rin ng solusyon, no? Kasi baka naman, kasi ganito, inisip ka na palagi ng mga, siguro ng mga, lalo na mga misis, na pag uminom mister nila, kailangan sweet nila. Pero yung mga mister kasi may trabaho eh. Alam mo yung pagod ka na sa trabaho, ng babae ka. Hindi, joke lang. Nakarelate, okay. Pagod ka sa babae ka pa. Tapos di ka na nagiging clingy. Hindi kasi minsan pagod ka sa trabaho, so wala ka ng energy. Oo, totoo yun. Ako naman naiintindi